Hi guys, sa video na ito, tutorial muna tayo. So, isi-share ko sa inyo guys sa video na ito kung paano ba mag-add ng mga funny sound effect sa ating mga YouTube videos. So, ang gamit natin dito is InShot. So, ang InShot guys is napakagandang apps, lalong-lalo na sa mga baguhan kasi madali lang siyang gamitin. So, ito yung itsura niya guys. So, pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko is Android. So, pag hindi nyo pa na-install ang InShot, punta lang kayo sa Play Store. Then, pag na-install nyo na, i-open na natin. So, once na ma-open nyo guys, ang InShot, so ito yung lalabas. So, exit lang natin yung ads. Wait lang guys. So, ayan, pag na-open yung InShot, ito yung lalabas. Meron siyang video, meron siyang photo, meron siyang collage. So, dahil video tayo, dito tayo sa video. So, dapat may naka-ready na kayong mga videos na gusto nyo lagyan ng mga funny sound effect. At, syempre, may naka-save na rin kayong mga funny sound effect sa inyong videos. So, halimbawa, guys, maghanap lang ako dito ng video na lagyan natin ng sound effect. Papakita ko sa inyo. So, halimbawa, ito. Ayan, yung nag-barbecue party kami. Ayan. Yung may mga sumasayaw-sayaw din, check nyo lang. So, andito na tayo sa loob ng InShot. So, i-play natin guys. Wait lang, para marinig nyo. Ayan. Oh my God! So, nalagyan ko kasi yan ng mga funny videos guys, nung nakaraan. So, kapag hindi nyo pa alam kung paano maglagay ng funny videos, mayroon akong tutorial nito. So, sound effect tayo ngayon. So, halimbawa, dito tayo maglagay ng sound effect. Dito banda, depende sa inyo. Pero dapat nababagay din yung mga sound effect nyo sa inyong videos, di ba? Halimbawa, mga funny videos, syempre, yung mga nakakatawa din na sound effect. So, halimbawa, music. Click nyo yung music sign. Dito guys, may sound effect dito si InShot. Ayan, click nyo yung effect. So, mayroon din dyan mapagpipilian. Pero kapag gusto nyo yung sarili nyo, pwede kayo mag-download sa, i-search nyo lang sa YouTube. So, mayroon dyan. May bell. Ayan, may bell dyan. Ayan. Ayan. So, kung gusto nyo i-add, halimbawa ito, click nyo. So, ayan na. Ayan. Diba? Then, check nyo lang. So, delete lang natin yan, guys. Then, back tayo. Click natin yung music sign. Halimbawa, may na-download kayong sarili nyong sound effect. So, music. Then, sa taas, featured my music effect. So, dito kayo sa my music. And then, maghanap ako dito, halimbawa ng papakita ko sa inyo. So, may na-download kayong funny sound effect. Halimbawa, ito guys, oh my God sound effect. Oh my God! Wow! So, ayan, use nyo lang. Ayan, play natin. Oh my God! So, yung sa video effect yan, nakaraan na tutorial ko. So, ito yung sound effect, ayan. Oh my God! Wow! O, ayan, diba? Then, check nyo lang. Then, pag okay na kayo lahat-lahat, guys, save nyo lang, guys. Ayan. Save. Then, wag nyo na pindutin dito yung mga nakalagay dito. Direct kayo sa save. Then automatic na yan na masisave sa inyong mga gallery.